Aarangkada po ngayong araw ang Palit Basura Caravan sa Barangay Telbang, Alaminos City, kung saan hinikayat naman po mga residente na dalhin ang kanilang mga recyclable materials na maaari pang mapakinabangan. Ayon sa LGU, ang mga plastic bottles, lata, mga papel tulad ng dyaryo, karton, yero at bag at iba pa ay na maaaring mapakinabangan ay tatanggapin sa naturang programa. Ang mga naibahaging recyclable materials ay papalitan naman ng grocery items kung saan ilalagay sa sariling dalang eco bag. Isang beses sa isang buwan sa schedule po ng barangay ang sinasagawa ng naturang aktibidad kung saan ay naglalayon na hikayatin ng mga residente na magkaroon ng inisyatibong alagaan at gawing malinis ang kapaligiran. IFM News. IFM News. IFM News.